Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Elmer. Taong 1966, Jose Abad Santos, Davao del Sur. Itong mga panahong ito, kasalukuyang manlalako ng suso itong si Elmer. Kasakasama niya noon ang kanyang nag-iisang anak na siya namang naging katuwang na niya sa kanyang buhay. Matagal na kasing yumao ang kanyang asawa, gawa ng nasangkot ito sa isang insidenteng nananatiling sariwa sa kanyang alaala. Bagaman matagal ng panahon ang lumipas, kahit papaano unti-unti na niyang natatanggap ang lahat. Masaya naman siya sa buhay, lalo pat hindi siya tuluyang nag-iisa. Ang kanyang anak, merong pagkahawig sa kanyang asawa kung kaya't kapag nalulumbay siya, tinititigan niya ang napakaamo nitong muka. Nga pala, lalaki ang anak ni Elmer. Katulad niya din, makisig ang pangangatawan at magaling sumisid sa laot. Noong taong ito, nasa 16 na taong gulang pa lamang ang anak niya. Hindi yun pumapasok sa paaralan dahil buong buhay nito nakatuon sa trabaho. Isang araw, habang nasa dalampasigan silang dalawa, napag-usapan nila ang tungkol sa pagkawala ng ilaw ng kanilang tahanan. Matapos marinig ni Elmer ang naging tanong ng anak niya, ilang minuto din yung natigilan hanggang sa dumating ang puntong nagkaroon yon ng lakas na sumagot sa kanyang anak. Pasensya ka na, anak. Sa ngayon, hindi mo pa maaaring malaman ang pagkawala ng nanay mo. Nangako ako sa kabaong niya na hanggat hindi ko pa nabibigyan ng hustisya ang kanyang pagkawala, wala akong sasabihin sa'yo. Ito na lang ang tandaan mo, anak. Lahat ng nakukuha kong sugat sa buwan ng Setyembre, kaparte yon ng gawain ng mga nilalang na nagkasala sa atin. Malapit na ang buwang yon. Kung ako sa'yo, gumawa ka rin ng paraan para magkaideya ka sa mga ginagawa ko. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, napapansin noon ng anak ni Elmer na bakit purong mga tambulilid lamang ang kinukuha nila. Alam naman niyang masarap ang mga susong yon, pero di hamak na mas malaki ang iba pang suso na kanilang nakikita. Isipin ninyo, kahit gaano pa kalaki ang suso na nakikita nila sa dalampasigan, hindi ito kinukuha ni Elmer hanggat hindi yun isang tambulilid. Alam naman ng anak niya na may lason ang mga susong yon, kung kaya't labis itong nagtataka. Bagaman isang palaisipan ng ganoong kaganapan sa araw-araw nilang ginagawa, pilit nagkikibit balikat ang anak niya. Hindi pa kasi nito gaanong nauunawaan ang mga bagay-bagay, lalo pat nakagisnan niya lamang yung gawain sa kanyang ama. Pagbalik nila sa kanilang tahanan, paisa-isa naman itong hinugasan ang mga susong kanilang nakuha. Ang anak noon ni Elmer, pinagpahinga na niya, gawa ng hindi na nito linya ang paglilinis sa mga suso. Habang abala siya sa kanyang ginagawa, lingid sa kanyang kaalaman, pasikreto pala siyang pinagmamasdan ng kanyang anak. Ilang minuto pa ang lumipas, dahan-dahan naman niyang inilapit sa kanyang balat ang tambulilid at kasabay nito ang paglabas ng maliit na galamay ng suso kung saan mabilisang tumarak sa kanyang balat. Nanuot ang malakarayom nitong tinik sa kanyang sistema na kung saan yon ang naglalabas ng nakamamatay na lason, na kahit ang mga ordinaryong tao ay hindi magagawang makaligtas. Pagsilay ng anak ni Elmer sa kanyang ginawa, dali-dali naman yung lumabas sa pinagtaguan nito, sabay lapit sa kanya habang patuloy na umiiyak. Dahil sa ginawa ng anak niyang yon, bigla naman siyang nagulat, gawa ng hindi niya lubos inaasahan na pinagmamasdan pala nito ang kanyang trabaho.
Nang mahuli siya nito sa akto, pinili niyang manatiling tahimik habang nakikiramdam sa buong paligid. Maya-maya pa, nang maramdaman niyang tumatahan na ito, doon na siya nagpasyang ilahad ang mga bagay-bagay para sa ikapapanatag ng kanyang anak. Pagdadahilan ni Elmer, kaya lang naman niya inililipat ang laso ng tambulilid sa kanyang katawan upang magkaroon siya ng lakas para mapagtibay ang kanyang sistema sa kahit na anong uri ng lason ng mga hayop sa dagat. Ginagawa niya ito bilang proteksyon at para maging ligtas na din ang mga susong kanilang ilalako at kakainin. Habang nakikipag-usap siya sa kanyang anak, paisa-isa naman niyang tinatanggal ang mga tinik nito na para bang ordinaryo na yung gawain para sa kanya. Panatag si Elmer na mauunawaan siya ng anak niya dahil hindi pa gaanong kalawak ang pag-iisip nito kung ikukumpara sa kanya. Sa paglipas pa ng oras, naubos na nga niya ang lahat ng tambulilid na kanilang nakuha. Ni isa sa mga to wala siyang pinalagpas. Kahit hilong-hilo na siya, pinilit niya pa ring huwag ipahalata sa kanyang anak. Ang ginawa niya, nagbigkas siya ng 7 buhay na kataga na naaayon sa lason ng mga suso. Matapos niya yung maisagawa, kahit papaano, dahan-dahan ang humuhupa ang pag-ikot ng kanyang paningin at pangingitim ng kanyang mga daliri. Nang medyo bumalik na siya sa normal, minabuti niyang ilaga na ang mga tambulilid. Magmula noong nahuli siya ng kanyang anak, nagagawa na niyang mailapat sa kanyang katawan ng laso ng suso nang hindi nagtatago. Ilang araw niya din yung ginawa hanggang sa sumapit ang buwan ng Setyembre. Sa unang araw ng buwan, naging madalang na ang kanilang pagtungo sa dalampasigan gawa ng palagi na sila noong nagbabantay sa baryo. Mayat maya naman ang pagtanong ng kanyang anak sa kanya kung bakit nila ginagawa ang bagay na yun, pero minamabuti niyang wag na lamang yung sagutin. Isang araw, habang naghihintay silang mag-ama sa isang tindahan, dumating ang isang makisig na lalaki na nakasuot ng kulay itim na damit. Paglapit nito sa kanila, napatitig yun sa kanyang ama sabay wika ng, "Hindi ka pa rin ba talaga nagsasawa, Elmer? Paulit-ulit na natin tong ginagawa. Ano ba ang kailangan mong patunayan? Hindi mo ba naiisip ang magiging buhay ng iyong maiiwan? Tuwing sumasapit talaga ang buwang ito, irritable ako sa iyo." Nang marinig ni Elmer ang sinabi nito, nanlilisik naman yung napatitig sa lalaki habang buong tapang na sumasagot doon ng, "Mananatili akong ganito hanggat hindi ko napapatunayan ang sarili ko sa iyo. Pagbabayaran mo ang lahat ng ginawa mo." Matapos niyang mailahad ang mga katagang yon, agad naman niyang hinawakan ng kanyang anak at nagmadaling lumayo sa lalaki. Pagbalik nila sa kanilang tahanan, gulat na gulat naman ang kanyang anak sa kadahilan ng unang beses nitong nasaksihan ang pangyayaring yon. Noong mga nakaraang taon kasi, kapag sumasapit ang ganoong buwan, gumagawa ng paraan itong ama niya para mapalayo sa kanya kahit ilang oras lang. Hindi niya lubos mawari noon na ang dahilan pala kung bakit ito tumutungo sa baryo ay para kitain ang lalaking dumadayo roon. Dahil sa wala namang kaide-ideya ang anak niya ukol sa mga nangyayari, kung kaya't inakala nitong matagal na kaibigan lamang ni Elmer ang nagawa nitong makasagutan sa baryo. Sa paglipas pa ng mga araw, wala siyang ibang ginawa kundi ang maghanda. Lahat ng mga tinik ng tambulilid na kanyang naipon, isa-isa niyang idinikit sa tangkay ng Nara gamit ang mga pinainit na dagta. Sinasabayan niya din yon ng pag-usal na para bang may mga sumpa siyang inilalapat sa tinik na yon.
Habang abala si Elmer sa kanyang ginagawa, inabisuhan niya ang kanyang anak na manatiling magbantay sa labas ng kanilang tahanan. Kapag nakita niya ang lalaking nakausap nito sa baryo, agad niya yung ipagbigay alam upang magawa niyang maging alerto. Kinahapunan noong araw, matagumpay naman niyang naisakatuparan ang bagay na kanyang ginagawa. Pagsapit ng hapon, napag-usapan nila ng kanyang anak ang mga proseso ng kanyang paghahanda. Medyo nakahalata na kasi nito ang mga bagay na kanyang ginagawa sa kadahilanang doon na lamang nakatuon ang kabuuan ng kanilang mga wisyo. Tay, magtapat nga kayo sa akin. Ano ho bang pinaghahandaan ninyo? Kailan ho ba tayo babalik sa trabaho? Yung ipon natin, Tay, malaki na ang bawas. Kung hindi tayo magtatrabaho, paano natin matutupad ang mga pangarap natin? Nagtatakang tanong ng kanyang anak. Nang marinig ni Elmer ang sinabi nito, bahagya naman siyang natigilan sa kanyang pagkain, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na mayroong punto ang katanungang ibinato ng nag-iisa niyang anak. Ilang ulit niya pang pinag-isipan doon ang magtapat hanggang sa nagpasya na siyang sabihin doon ang totoo. Nababahala kasi noon si Elmer na kapag hindi malaman ng kanyang anak ang nangyayari sa kanilang pamilya, maaaring magaya lang din ito sa kinahantungan ng kanyang asawa. Matapos nilang kumain, kinausap niya yun sa sala upang ilahad ang lahat ng kaganapang naranasan niya. Habang nagkukwento siya, nanatiling tahimik lang naman ang anak niya habang nakikinig. Ayon kay Elmer, na noong mga panahong ipinagdadalang tao ng kanyang asawa ang panganay nila, maraming nilalang ang minsang umaligid sa kanilang tahanan. Kabilang na doon ang lalaking nakausap niya sa baryo na kung saan yon ang nagtagumpay na makuha ang buhay ng kanyang asawa. Nagsimula ang pangyayaring yon noong mga panahong kakalipat pa lamang ng aral ng kanyang ama sa kanya. Binata pa siya noon kung kaya't wala siyang kaalam-alam sa mga panganib na malapit ng maminsala sa kanyang itinatayong pamilya. Isang gabi, habang nagdadasal si Elmer sa kanyang mutya, naramdaman niya ang pagsimoy ng malakas na hangin sa buong paligid. Sinabayan yon ng pag-alulong ng mga aso, hudyat na merong panganib na papalapit. Pagramdam ni Elmer sa presensya ng mga aswang at wakwak, agad naman niyang itinigil ang kanyang pagdarasal para makiramdam at magmasid sa buong paligid. Medyo nababahala na siya noon sa kadahilanang wala pa siyang gaanong karanasan pagdating sa pakikipaglaban sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Inabot din ng 2 buwan ng pagpaparamdam at pakikipaglaban niya sa mga ito hanggang sa dumating ang puntong nagawang makapuslit ng lalaking yon sa loob ng kanilang tahanan. Bago pa man niya yun magawang lapitan, nahigop na nito ang sistema at ang puso ng kanyang asawa. Madadamay pa sana noon ang anak niya, subalit hindi na yun nagawa ng aswang dahil nasipat nito ang kanyang paglapit, hawak-hawak ang isang napakatalim na sundang. Pag-alis nito sa loob ng kanilang tahanan, kitang-kita ni Elmer ang huling hininga ng kanyang asawa. Bago pa man niya yun mahawakan, nawalan na yon ng buhay. Akala niya hindi na makakaligtas ang anak niya dahil sa masyado pa yung bata sa sinapupunan ng kanyang asawa, subalit inilahad ng napagkonsultahan niyang albularyo na mananatiling buhay ang katawan ng kanyang asawa hanggang sa dumating ang araw ng kapanganakan nito. Hindi naman kasi literal na laman loob ang nakuha ng aswang, bagkus ay ang mga sistema lamang nitong nasa espiritual na kaanyuan. Sa paglipas ng mga buwan, naging pasani ni Elmer ang kalagayan ng kanyang asawa.
Kahit anong pagbabalik loob niya sa Panginoon para lamang matulungan ito, walang nakinig sa kanya. Nang dumating na ang araw ng panganganak, agad naman itong nailuwalang bata ng walang kahirap-hirap. Sa paghiwalay ng kanyang anak sa katawan ng kanyang asawa, agad naman nilang nakita ang mabilisang pangingitim ng katawan nito. Hindi na nila yun pinili pang paglamayan, gawa ng alam nilang magiging palaisipan yon para sa mga taong nakapaligid sa kanila. Magmula noong namatay ang asawa ni Elmer, nanumbalik ang kanyang paghahangad na mas lalo pang mapaunlad ang kanyang karunungan pagdating sa panlalason. Lahat ng mga libretang ibinigay ng kanyang ama sa kanya, inaral niya ng maigi hanggang sa makuha na niya ang natatanging lason na nakakapit sa depensa ng mga tambulilid. Matapos niya yung malaman, kasalungat ng aral ang ginawa niya. Imbis kasi na ipakapit niya ang laso ng tambulilid sa isang armas, ang ginawa niya, ibinenta niya ang kalahati ng kanyang kaluluwa sa demonyo para lamang maging sisidla ng kanyang katawan ng lason. Yon ang naging rason ni Elmer kung bakit pangunguha ng tambulilid ang kanilang naging trabaho. Maliban kasi sa napapakinabangan nila ang mga ito, may gamit din yon sa kanya. Sa loob ng humigit 1.5 dekada, marami na siyang naitabing lason sa katawan niya. Hindi rin biro ang dami ng aswang na napatay niya para lamang makuha ang atensyon ng aswang na pumatay sa kanyang asawa. Dagdag pa niya na, sa buwan lamang ng Setyembre sila naglalaban sa kadahilan ng yon ang panahon ng gapasan ng mga aswang sa kanilang lugar at ang buwan ding namatay ang kanyang pinakamamahal. Napakahalaga para sa kanya na mapugutan ng ulo ang aswang na yon, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na yon ang ikatatahimik ng kanyang kaluluwa. Matapos mailahad ni Elmer ang bagay na yon sa kanyang anak, agad naman silang niyakap ng katahimikan sa buong paligid. Ilang minuto lang ang lumipas, mahinaho naman siyang nagwika ng, "Pasensya ka na. Matagal kong nilihim sa iyo ang naging dahilan ng pagkamatay ng iyong ina. Naway mapatawad mo ko, anak, sapagkat wala akong nagawa para siya ay mailigtas. Pero matagal ko nang pinagsisihan at pinagbayaran ng bagay na yon. Naging mabuti ako sa iyo at ginawa kong lahat ng aking makakaya para lumaki kang mabuting tao. Sa ngayon ang nais kong gawin mo, suportahan ako sa naiisip kong plano. Ito lamang ang magiging susi ng aking kaluluwa upang mapayapang lisanin ang mundong ito." Nang marinig ito ng kanyang anak, humingi yun ng tawad sa kanya, gawa ng kahit papaano alam din ito ang kanyang pagkukulang sa kanyang ama. Maya-maya pa, minabuti na nilang magpahinga para naman kahit papaano masigla ang gising nila kinabukasan. Sa paglalim ng gabi, habang mahimbing na natutulog ang anak ni Elmer, marahan naman siyang bumangon sa kanyang kinahihigaan sa kadahilan ng nararamdaman niya ang paglapit ng kakaibang presensya sa paligid. Alam niyang ora yon ng lalaking pinakahinihintay niya, kung kaya't hindi na siya nag-alangan pang kumprontahin yon. Bago pa man siya makalabas ng bahay nila, dahan-dahan naman niyang kinuha ang tangkay ng Nara na napapaikutan ng napakaraming tinik ng tambulilid. Pagkuha niya sa armas na yon, walang pagdadalawang isip siyang lumabas at kasabay nito ang pagsilay niya sa lalaking nakatayo sa dahon ng puno ng mangga na naroon sa harapan ng bahay nila. Pagkatitigan nila ng lalaki, bigla naman yung lumundag ng napakataas at kasabay nito ang pagbulusok patungo sa kanyang harapan. Habang tumatayo ang nilalang na yon, ramdam na ramdam ni Elmer ang pag-aangil nito na parabang matagal na din ang panahong lumipas sa nilalang magmula noong nagkaroon yon ng kalaban.
Sa pagtayo nito sa kanyang harapan, unti-unti naman yung ngumisi habang nagwiwika ng, "Siguraduhin mo, Elmer, na masisihan ako sa paghahanda mo. Nitong mga nakaraang buwan, hindi ko may pagkakaila na ako'y nangungulila sa iyong kakayahan. Dadalawin sana kita nitong mga nakaraan pero alam kong hindi mo ako papatulan. Alam mo ba kung anong araw ngayon? Araw lang naman ang pagpatay ko sa iyong pinakamamahal na asawa. Sa lahat ng aking biktima, siya lamang ang hindi ko makakalimutan. Baka sa pagmumukha mo noon ng labis na puot sa akin, isang napaka-espesyal na pagkakataon na bihira lamang maranasan ng mga nilalang na kagaya ko." Nang marinig ni Elmer ang sinabi nito, agad naman niya yung hinataw ng tangkay, gawa ng hindi na niya napigilan ang galit na kanyang nararamdaman. Pagsilay doon ng nilalang, mabilisan naman niya yung nailagan bago pa ito tumama sa kanyang katawan. Matapos ang pangyayaring yon, doon na nag-umpisa ang seryoso nilang labanan. Habang tumatagal ang kanilang duelo, ramdam na ni Elmer ang pangingibabaw ng aswang sa kanya. Marami na siya noong natamong sugat sa katawan pero ni galos sa aswang, wala pa siyang nagagawa. Ilang minuto pa ang lumipas, kitang-kita niya ang labis na pagkasabik ng aswang dahil sa paulit-ulit nitong paghalakhak habang naglalaho ang wangis nito sa kadiliman. Maya-maya pa, bigla naman siya noong natigilan nang maramdaman niya ang matatalas nitong kuko na tumarak sa kanyang bewang. Pagbunot ng aswang sa mga kukong yon, rinig na rinig niya ang pagbulong nito sa kanya ng, "Wala pa ring nagbago. Mahina ka pa rin, Elmer." Matapos nitong magsalita, humarap yun sa kanya at kasabay nito ang pagdila nito sa mga dugong nagkalat sa kanyang kamay. Hinayaan lang naman ni Elmer na gawin ng nilalang ang nais nito, gawa ng matyaga siyang naghintay para gawin ang kanyang una at panghuling atake. Makalipas pa ang ilang minuto, halos mapasubasog na siya sa lupa dahil sa tindi ng pinsalang kanyang natamo. Naliligo na din siya sa kanyang sariling dugo dahil sa walang patid na pagbulwak ng malalalim niyang sugat sa balikat at binti. Maya-maya pa, bigla namang natigilan ang aswang sa pagtawa nang biglang makaramdam ito ng labis na pagkahilo. Sa isang iglap, napaluhod yun sa lupa at kasabay nito ang pilit nitong pagsipat sa kanyang kinaroroonan. Kumakapa-kapa na din yun sa ere, indikasyon na unti-unti nang nawawala ang talas ng paningin nito. Matapos yung masilayan ni Elmer, nagpumilit naman siyang tumayo sa kabila ng kanyang pinsala sa katawan. Ang ginawa niya noon, pumasok sa loob ng kanilang tahanan para kunin ang kanyang nahasang talibong. Pagdating niya sa kanilang sala, bigla naman siyang natigilan nang masipat niya ang kanyang anak na hawak-hawak ang armas na kanyang hinahanap. "Tay, kung yan nga yung pumatay kay inay, gamitin niyo ho ito. Ipaghiganti niyo ang pagkawala niya." Wika nito habang iniaabot ang talibong na ibinaga nito sa kanilang kalan. Nang marinig ito ni Elmer, hindi na ito nagdalawang isip pa na kunin ang talibong. Pagdating nito sa labas ng kanilang bakuran, nasipat niyang gumagapang papalayo ang aswang habang naghahabol hininga. Walang sabi-sabi, buong puwersa niya yung nilapitan at mabilisang itinarak ang nagbabagang talibong sa binti nito. Pagramdam ng aswang sa kanyang ginawa, bigla naman yung napakapit sa lupa habang patuloy na sumisigaw.
Pagkarinig niyang walang patid na yung nagmamakaawa, nanginginig naman siyang sumagot dito ng, "Bakit? Naawa ka ba sa asawa ko? Akala mo ba, taon-taon ako nakikipaglaro sa'yo? Matagal kong hinintay ang pagkakataong ito. Mamatay ka, demonyo! Mamatay ka!" Matapos niyang masabi ang kanyang sama ng loob, hindi na siya nag-atubili pang tapyasin ang ulo nito. Pagkalas ng ulo ng aswang sa katawan nito, dali-dali naman niya yung sinunog sa pamamagitan ng mga dahon ng nyog na nagkalat sa paligid. Habang nilalamon ng apoy ang katawan nito, binantayan niya yon magdamag upang masigurong walang nilalang ang kukuha sa katawan ng aswang. Sa pagsapit ng umaga, bumungad sa anak ni Elmer ang ulo ng aswang na nakabitin sa pintuang naroon sa kanilang kusina. Inabot din ng ilang buwang nakabitin ang ulong yon hanggang sa nagpasya si Elmer na linisan ito para gawing imbakan ng mga talim ng tambulilid. Magmula noong nagawa na niyang maisakatuparan ng kanyang misyon, unti-unti niyang naramdaman ang paniningil ng demonyo sa kanyang pagkakautang. Dahil sa kalahati ng kanyang kaluluwa ang nakasangla, kung kaya't inabot na lamang ng 2 taon ang kanyang buhay. Nang mamatay si Elmer, kahit papaano, may lakas na ng loob ang kanyang anak para maipagpatuloy ang buhay nito. Pero alam niyo ba, na kahit nag-iisa na ang anak niyang yon, dala-dala pa rin ito ang kanyang aral sa panlalason at ang abilidad na nakuha niya sa kanyang ama sa pagsasalin sa katawan ng lason ng tambulilid. Okay, opinyon ko sa kwento. Unang-una, ngayon ko lang narinig yung tambulilid. Ano ba to? Salitang Bisaya ba to? O yun talaga yung tawag sa kanya, yung maliliit na suso? Kasi ako alam ko pag suso, isa lang itsura niyan eh. Para sa akin, pag nakakita ko ng suso, basta gumagapang siya na may shellmatic, suso na yun. Kung di naman suso, yung komang. Diba yun yan eh. Pero yung tambulilid, ngayon ko lang narinig to. Tapos maliit siya na suso na may mga parang karayom tas nakakalason. First time kong marinig to eh. Baka meron dyan nakakaalam ko ano yung tambulilid. Pa-comment naman sa baba. Pero napakahusay ng tatay nito. Itong si Elmer, ang galing niya, no? Isipin nyo, ilang taon siyang naghanda para dun sa aswang na pumatay sa asawa niya. Hindi birong dedikasyon yun. Tas binigay niya pa yung kalahati ng buhay niya sa demonyo para lang makagante. Ang swerte lang dito ni Elmer kasi siguro hindi gabunan yung nakalaban niya. Baka ordinaryong aswang lang kaya sandaling-sandali lang niya. Hindi naman siya nahirapan din pala siya kasi ilan yung natanggap niyang tama sa katawan bago niya nalapatan ng atake. Pero ang sabi nga dito, isang beses niya lang nagawa yung atake. Kumbaga, una't huli ka agad. Tapos yun na, kung hindi nagtagumpay yung atake na yun, malamang sa malamang, hindi nakaganti si Elmer. Tapos patay pa siya kasi nga, siningil siya ng demonyo eh. Diba? Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, lalo na sa tambulilid, paki-comment naman sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.